Magandang araw po mga kagubat at muli po, welcome po sa aking YouTube channel, ang Buhay Gubat TV. Ngayon po ay makapansin nyo na ang panahon natin ay kakaiba. Napakainito sa maghapon at pagdating naman po ng gabi ay napakalamig. Samahan pa po ng biglang pagulan, kaya ang nagiging resulta po sa ating katawan, tayo po'y inuubo, sinisipon, at pag nagsama po ang ubo at sipon, diyan na po tayo magkakaroon ng lagnat at trangkaso. Minsan nagkakaubusan na ng gamot sa butika at minsan ay wala tayong mabiling mga gamot. Ngayon po ay samahan niya ako sa aking gagawing isang remedy o isang lunas. Ito po ay simple lang, para lang po tayong umiinom ng limonada or kape, pero may halo po siyang lunas sa ating ubo at sipon. Samahan niyo po ako sa aking gagawing paggawa. Now, ito po tatawagin nating calamansi lemonade with a twist of tea and menthol. Samahan niyo po ako. Ang una po natin gagawin mga kagubat ay siyempre magpapakulo tayo ng tubig para sa ating gagawing calamansi lemonade. Mas effective po ang mainit na tubig sa calamansi lemonade kung tayo po may ubot sipon, dahil ito po ay madaling maalis yung mga bakterya sa mainit na tubig. At napakasarap din po niyang inumin. Ayan mo, kumukulo na po ang ating tubig at pwede na po nating patayin. Pwede rin po sa tasa. At idadagdag po natin dyan ay tsaa. Ang tsaa po ay isang mabisang sangkap sa mga inumin. Po'y ginagamit na ng lumang Chino sa kanilang mga gamot sa kanilang mga karamdaman. Ihintayin lang po nating tumagal ng mga 5 to 10 minutes para ma-absorb yung tsaa. And then, susunod po natin ang kalamansi. Magre-ready po tayo ng 10 pirasong kalamansi. So atin pong hihiwain. Yan, hinihiwa na po natin ang kalamansi at mamaya ay ating pipigain. So matapos po nating hiwain ng kalamansi ay atin naman po simpleng pipigain. Direct po siya sa baso. Yan po ay 10 pirasong kalamansi na atin pong pipigain. Ang kalamansi po ay alam naman natin na natural o bunga na may taglay na vitamin C. Ito po yung napakabisa sa mga may halak o sipon. At kaya po ito ay sinama natin sangkap sa ating ginagawang calamansi lemonade.
Okay na po. Kung mapapansin niyo po, medyo nagkulay brown ang kulay ng tubig dahil po yung tsaa ay natunaw na. Ang susunod po nating sasangkap ay, alam niyo na po ito, Candy Home Snowball. Mangailangan po tayo ng 3 piraso. So ang gagawin po natin ay atin po siyang didikdikin. Hanggang sa po ay madurog. Huwag po natin munang alisin sa kanyang pagkakabalo para hindi po siya magkahiwa-hiwalay. So after na po nating madurog ang snowball, ay ilalahok po natin siya sa ating lemonade. Isa, dalawa, nagtataka ho kayo bakit nilagyan natin ng candy na menthol o yung snowball. Dahil ang menthol ay nakakatulong na magpaluwag ng ating hininga. Plus, sasamahan natin ng kalamansi at mainit na tubig ay effective sa may sipon at may ubo. So, haluan lang po natin siya para totally matunaw. So, ready na po nating alisin yung tsaa. Sisit aside po natin siya. At para po sa final taste ay kailangan po tayo ng kaunting asukal para po hindi naman masyadong tumalab yung asin. So magiging po siyang sweet and sour. Kaunti lang po, little bit po ng asukal para lang po siya sa karagdagang timpla. So mga kagubat, tapos ko na pong gawin yung aking ginawang inumin na kung tawagin ko po ay calamansi lemonade with a twist of tea and menthol. So tikman po natin siya habang mainit pa. Dama po yung asim na may kunting tamis. At yung init ng tubig na galing sa pinainit natin kanina, plus yun pong menthol na inihalo natin ay nagsama-sama, kaya ang luwag ho ng maluwag ho sa pakiramdam. At kung tayo po yung may ubo at may sipon ay almost napakasarap na pinakang limonada. Paalala lang po, hindi naman ako doktor at wala po akong karapatang reseta ng ganitong gamot, pero ito po ay natutunan ko pa
sa aming probinsya, at ito po ang pinapainom sa amin ng aming mga magulang pag kami po ay may simpleng ubo at sipon, bunga po ng masamang klima ng ating panahon. Subukan nyo po mga kagubat na gawin ang simple lang pong inumin na ito. At nawa po, nabigyan ko kayo ng munting kaalaman mula po sa Buhay Gubat TV. Ay muli po maraming salamat. Please po paki-like, share at subscribe. Maraming salamat po mga kagubat at hanggang sa muli.